Kumusta mga mamser? So, kung makikita nyo sa title, tayo ay gagawa ngayon ng thumbnail o ipapakita ko sa inyo kung paano ba ako gumawa ng thumbnail gamit lang ang cellphone at ang picsart na app. So, tara! So, ito nga yung cellphone, no? Ilalagay ko na lang yung screen record dyan sa tabi. At syempre, ang una nating kailangan ay ang mismong app na picsart. So, ang picsart para sa mga smartphone, no? So, ngayon, bali papakita ko kung paano gumawa ng thumbnail gamit ang cellphone at kung paano ko ginagawa ang mga thumbnail ko, no? Picsart, kailangan natin ng app na picsart. Open natin. Ayan. Pagka-open niya, ito, pindutan tong plus button, no? Tapos, punta tayo dito sa pick canvas. Ayan. So kasi may orientation yung YouTube no, kailangan sundin para yung thumbnail mo sakto-sakto dun sa frame sa YouTube na ginagamit nila, no. So ito gagamitin natin, itong 1280 by 720. So ayan, pagka-open nyo, ayan, arrow, edit ulit. So dito naman, kahit anong size yung mapili mo dito, no, kasi meron pang tools dito na kung saan pupunta ka lang dun sa tools at sa crop. So, pag napunta na sa crop, ayan, hahanapin mo yung mismong orientation ng YouTube. Ito siya, ayan, YouTube. Tapos check mo lang. Hindi pa yun yung pinaka-start niya, no? Kumbaga, gagawin muna natin yung template na ginagamit ko para sa thumbnail. So, punta tayo sa draw. Tapos dito, ayan. Dito, kailangan mo ng ito mismo, empty layer. So, pipili ka muna ng kulay yung ginagamit mo palagi sa YouTube, kung ano yung gusto mo. Halimbawa ito. Halimbawa, ano ba? Ayan, halimbawa yan. Check na. Tapos, pili ka ng ayan, halimbawa ito. Kaya ito na lang. Ayan. Halimbawa, iyan siya, no? Gawa ka muna ng ganyan. Tapos, ito transform mo. So, yung ginagawa ko kasi, ganyan. Tapos, check mo lang. Ayan. Pag sinave mo yan, ayan, ganito yung mangyayari, no? Wala siyang background dito. Pero yung nilagyan mo kulay, meron. So, ang gagawin mo yan, isa-save mo yan sa gallery mo, no? Ayun, na-save na sa gallery. So, pagkatapos naman yan, ayan, balik ka dito. Bali, back mo lang o kaya gawa ka ng bagong canvas ulit na ganun din yung size at orientation. So, ayan, lalagay mo dito, edit. And then, yung susunod naman ay, halimbawa, nag-picture ka na, no? Halimbawa, yung content mo ay tungkol sa unboxing. Halimbawa, itong akin. Ito. Add photo. Tapos, ito sa gallery. And then, camera. Halimbawa, ito. Ayan. Halimbawa, yan, no? Kung gusto mong meron siyang background na parang blur effect, edi lagyan mo muna siya ng ganyan. Ayan. So, pagkatapos niyan, dito ulit sa effect naman tayo. So, ayan, blur. Pagkatapos niyan, i-check mo ulit. Tapos, pwede mo na ulit add yung mismong ginawa mo. Halimbawa, ito. Ayan.
Tapos, ganyan yung orientation na gusto mo, no? Pasensya na mahangin. So, ang gagawin muna natin yan naman ay erase ng yung background ng bago mong picture na inad. Ayan. Ayusin lang yung pagka-erase niya, no? Para hindi siya lagpas-lagpas. Bawa, ayan. So, dito, kailangan mo talaga ng pagtiyagaan. Kasi mano-mano mong inaalis yung background ng yung picture. Ayan. Tiyagaan mo lang. Hanggang matapos at maalis lahat yung mga excess sa background ng iyong picture. Ayan. Ganun yung technique ko. Nilalagyan ko muna ng line para mas madaling burahan yung sa susunod niya. Ayan. So, ito siya, no? Ito. Tapos niyan, i-check mo lang. Tapos, i-adjust mo hanggang sa gusto mong pagkakalagay. So, wag mo munang i-check dyan. Kasi pag tiyak mo, hindi mo na siya ma-edit ulit. So, ang gagawin natin, itong plus sign ulit, add photo, at yung ginawa natin kanina, ito. So, ito, magiging siyang design, no? Kung saan ka maglalagay ng text para hindi magulo yung thumbnail mo, no? Ayan. So, ngayon, ang gagawin natin para mas maganda siyang tignan, baga, nakalabas pa rin yung mismong subject mo, itong sound card. Gagawin mo, babaan mo muna ng opacity at i-erase mo yung mga excess dito para meron siyang effect na maganda, no? Ayan. So, ganito lang yung paggawa ng thumbnail, no? Mahirap kung sa umpisa, pero madali na lang para pag lagi mong ginagawa. At saka, syempre, pag gusto mo yung gawin, magiging madali na lang siya, no? Ayan, pagka-erase niya, pwede mo na siyang i-check ulit at taasan yung opacity. So, ngayon, tapos na yung mismong kumbaga picture niya, no? So, lalagyan na natin ng text. Huwag mo munang i-check, no? So, hanggang hindi ka matapos, huwag mo munang hanggang hindi ka matatapos dito, huwag mo munang ilalagay o i-check yon kasi hindi mo siya ma-edit ulit. Kung gagawin natin, add ulit text. Halimbawa, ang text natin ay sound card unboxing. Ayan. Halimbawa lang ito, ayan. Pwede mo siyang i-adjust kung saan mo siya gusto. Ikaw na rin bahala ng mag-adjust ng kulay. At syempre, ang stroke. So, try natin gumawa ng bagong design, no? Yun.
So, halimbawa yan. Suppose 35. Yan, sige, pwede na to. Tapos, meron din siyang opacity. Ikaw na bahala. Shadow, pero ako ito lang yung ginagawa ko, no? Yung stroke color at yung shadow niya. Ayan. Tapos, dagdagan pa natin ng halimbawa yung price niya, no? Kasi yung price ng isang subject sa thumbnail, dapat siya yung kumbaga highlights kasi makikita kaagad siya, no? Kapag nakitang mura, syempre, mas maraming manonood o gustong manood nun. Halimbawa, lagyan natin siya ng price nun. 250 pesos. Ayan. Sa font pala, no, marami namang font dito, no? Ayan, sa mismong PicsArt. Pero kung gusto nyong marami namang font sa PicsArt. Pero kung gusto nyong mag-download ng font, meron naman link. Meron naman link, no? Lalagay ko sa baba, no, yung thefont.com. So, ito. Tapos, 250 pesos. At palitan natin ng kulay. Stroke. Try natin tong red. Ayan. Tapos, shadow. Ayan. So, ganito ko lang ginagawa to, no? Kung gusto mo palagyan siya ng emoji, sa text lang meron na, no? Tapos dito sa mismong keyboard mo, sigurado meron namang emoji dyan sa keyboard nyo kung updated naman yung gamit nyo. So ito, halimbawa ito, ayan, ayan, kayong bahala. Check mo lang, lagay mo sa kahit saan mo gusto. Ayan, for example ito. At pag gusto mo na yung design niya, no? So pwede mo na siyang i-check ngayon at i-save sa gallery mo. So ganun lang kasimple, no? At ayun, yun lang. Ganun lang ako gumagawa ng thumbnail sa cellphone gamit ang picsart. At so yun, mga mamser, kung sa tingin nyo ba nakatulong ito kahit papaano sa inyo at nagustuhan nyo tong video, ay huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe na rin. At share nyo na rin tong video para mas masaya, di ba?